Yo, what's up mga kaibigan at welcome back na naman sa ating YouTube channel. So, today's video, ipapakita ko lang sa inyo at i-share ko sa inyo about sa experience ko dito sa troubleshooting na to. Ayan. So, ito ay sa Hikvision na CCTV. So, nag-troubleshoot ako galing. So, gabi na ngayon. So, magandang gabi sa inyo. At huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like at mag-share at pakihit na rin ang notification bell button para updated kayo sa aking mga bagong video. So ngayon, ito nga na naputol ko yung connection niya, yung wire. Kasi nag-troubleshoot ako, na blackout kasi yung CCTV niya, yung customer ko. So ngayon, pinutol ko na lang at nag-tester ako. So wala pa rin. So nasa gitna pala yung sira. So kinagat ng daga. So pag kayo, tips ko sa inyo pag nagpakabit kayo ng CCTV is kailangan nakalagay ito sa flexible hose o kaya sa PVC pipe. So ngayon, idudugtong ko to. Ayan, so hinangin ko na lang dito. So ayan. So ibig sabihin itong pula na to putol kasi. Ayan, so yung pula, yan yung positive. Check natin. Ayan, so wala siyang continuity sa pula. Ayan, yan yung pula, ito yung itim. So ibig sabihin ito yung itim is negative. At dito naman sa, so always pag ganito yung adapter natin, nasa loob talaga yung positive. Ayan, so ayan. So wala dito. Wala rin dito. Sa kabila. Ayan. So ibig sabihin itong pula is ito yung connection niya dito. So dalawang copper. Ayan. So yung isa, ito isa. Ayan, para sa video. So ang ibig sabihin nito, so ito positive. At ito naman sa gilid yung silver is negative. So tester natin. Ayan. Ayan. So ayan. Yan yung ikakabit natin dito sa wire. Ito yung wire na CCTV. Ayan, so ka-axial cable. Ayan, so dito rin sa kabila. Ayan, so kailangan natin tong kahit saan dito, magkabilaan to. Kahit saan dito, kasi isa lang naman to. Ayan. So kailangan na hindi nakalapat sa copper tong silver, right? So ganun dito. So ayan. So yung pula is dito natin kabit. Ayan. So konting soldering iron. So ingat pala kayo pag soldering kayo. Gamit kayo ng soldering iron kasi mainit, masyadong mainit. Yan, konti lang. Tapos konti. Konti, yan. yung
pula, yung itim. Kailangan hindi sila magkadikit. Ayan. Alright. So, hinang konti. Ayan. Ayan. So, ayan. So, lagyan na natin ng electrical tape. Konti. Hindi talaga magkadikit. Yan. Yun. So, kailangan lang natin. So, sa kabila naman. So, lagyan natin ng konting electrical tape. Ito lang. Ang dipinsa lang. Ayan. Ayan. So, itong negative. Is hindi ito mahinang kasi aluminum. So, ganun lang natin to. Ayan. So, ganun lang electrical tape. Konting electrical tape, konti lang. Alright. Yan. So, pasok natin to. At, lagyan natin ng init yung shrinkable tube. Alright guys, no? So nakabit na natin to. Ayan. Ayan. So ngayon i-tester natin kung may continuity ba siya. Right? So ito is reserva ko na to, so hindi ko na to gagamitin. Ito yung para meron kung may emergency, ito yung gagamitin. Alright. So ngayon tester natin. Continuity check lang tayo kung may continuity ba. Alright. So dito muna tayo sa connector nya, sa negative. Ayan. So itong dito sa dito, ito. So negative yan. Ayan. So sa labas negative. So loob wala walang. Ito sa gitna. Wala. Pero dito sa negative meron. So okay siya. So ngayon dito naman sa positive nya. Ayan. So good siya. Tapos dito try natin dito sa kuan kung wala bang nakadikit o wala. So dito naman tayo sa video nya. Ayan. So yung video nya
Tingnan natin sa negative kung connected ba. Ayan. So connected siya. Ayan. So dito naman sa positive, mahirap tong positive kasi nasa loob. Ayan. So positive. Ayan. Ayan, so po yung positive. Ayan, so sa negative, wala. Ayan. So, ayan. So, good siya. So, ayan, nakakabit na dugtong na natin. Ayan, so nadugtong na natin yung CCTV cable, coaxial cable. Ayan, so kung may natutunan kayo sa video na to, please pa naman paki-like at salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye!